Mama. Ya, juga akan kanina. Talaga, kumain na dati ata data ko. Ay, yung ating unang salang na nilapak. Ayan guys, good evening. Yan, dito tayo ngayon sa tindahan. Mag-overnight tayo dito. Ayan, dahil malapit nang umuwi sa Ate Joanne. Dito muna tayo matulog. Pupunta rin sila Ate Greta dito. Dito kami magdi-dinner sa Kubo. Pero uwi rin sila mamaya. Yan, maglulupak rin tayo guys, pero konti lang, pang ano lang, dahil nagki-crave sila sa nilupak. Uwi na rin kasi sila, sila Ate Joanne, si Ate Irene, tsaka yung biyanan ni Ate Irene. Sulitin na natin dito guys, para naman makapasyal-pasyal sila. Ayan si JD Yalaka. Gabi na JD. Andito ka pa din. Thumbs up ka na naman. Thumbs up. Kakain ko muna ng kanin bago mag-meal. Nagpunta pa dito para namutahin. Yang, dito ka rin yang? Wala pa si daddy ma? Yan, Kararating lang din. Sakto yung pag-balik namin. Kanina pa nagising? Ginising nga ni JD. Natulog ulit. Ginising ulit ni JD. Flying kiss ka nga. Beautiful eyes. Parang beautiful eyes. Oh. Kana? Beautiful eyes. Parang beautiful eyes. Turug-turug ka man. Hindi naipon yan, oh. Ayan guys, maglalaga rin tayo ng balot. Bawal ang high blood. Busy sila magkatay ng baboy guys. Palamit daw si Ka. Para kayong magpakasala. Padaya kami. Pray Ayan muna. guys. Isa kain na. Kainan na. Yan, may adobo tayo. Kainan muna, pray. Pinoy. Happy birthday. Ano to JD? Araw-araw birthday mo? Araw-araw? Hanggang di maglingga? Countdown. Diyan yung kutsara. Dito tayo JD para may lilim. Mamugam ka. Ano ka naman? Kulang tong plato. Sit. Kakain na. Kainan na. Katapos mga kantay balot. Tapos nilupak. Kape. Kape. Kape siguro. Tapos kuya ko. Charlie ka na! Charlie. Let's eat! Hindi ko gusto na magkain siya. Buwan ka de. Ante, di kaya. Kanag siguro amin natin matayak bang di bata. O kanin. Baka matulad ka kay Konante. Matulad at kayo ni Rachel. Ito, balog. Nakawalo ko na bigat naman din karin. Kala ko magawag ang suka. Nga wala mo din karin. Sabi niya, may suka na siya. Agasin mo tawalo? Tata kayo kay mouth. Meron na daw siya. Ang dami kong kondong. Ang dami kong namin yung Ako na nag-i-crop saan. Ay, sakay na!
Dito ka na rin. Dali na isa. Dito. Paano sa plato na? Masarap pagpamay. Char, ay Liana. That's it. Anong ulam ito? Ay, taga-ulam man yun. Oo. What do you want, bebe? What's up crying? Pwede mailapit yung lamisa. Dapat tayo dun o para dito. Siyang yan, oh. Kain ka, bebe. Kain ka. Yang. Sleep ka dito, Yang. Iwan ka. Sabi ka kay tatapin mo. Sarap matulog dito ngayon at nag-ulan. Malamig. Kunyari nagdi-date. Dapat si mami daw nagdi-date. Ayun, papunta na. Folding bed. May folding bed siya. Meron sila dyan. Iuwi mo nga yun. Meron dyan eh. Hindi nag-ilaw, te. Ito ay. Natayan. Hindi kasi siguro na ano. Paglagay sa May guluhan na kasi sa atin kung saan magpunta. Laman lang. Kain tayo, guys. Parang wedding ah. Ano to? May kinasal? Long table. Kanya-kanyang lamesa. Kanya-kanya. Tan tanan, tan tan tanan, tan tan. Tanan. Magsisabit na kayo bilisan niyo magkain. Magsisabit na kayo sa kinasal. Awan pong isabit. Awan isabit, may. May sama GC dami. Awan mo igad no? May sama si Dada. Awan mo igad no? Igad ko maka. Dito nga ako. Parang nakuliwa ako sa hamon. JD. Ayak ni JD. Sino? Namadyak Sino pa dyan. iiyak? JD pa kasi. Oo, wait lang po. Aba! May hindi yan ang Manigaan gusto ka na mo. dyan yang Ayaw niya na rin maglabas. Dito ka na? Dito ka kay You Tata. want to sleep here? Ha? Para ka lang naka-aircon. Sandali oh! Siyempre guys, di mawawala ang ating kape. At wala ng gatas. Ba't ganyan ko lang? Basiteng kwarog. Alam mo, Nagtangkan. alam mo hindi na tayo nag-account dito. Kaya wala nang staff. tayo nagkakape. Para may lakas daw Balot. May lakas tayo magbayaw. Mas 12 ka na makakain ng nilupak. Dupak pa kaya? Asan ang ano niyo ay alsaw? Ayun o. Kunti lang man yun. Kalito. Isang salang. Salang siguro. Dalawang sarang lang siguro. Maganda kong pili. Malambot man yung pan. Oh! Yung iodized na dyan sa gilid, yung mga asin-asing dyan. Mayat ng paa. JD. Representative ka dyan eh. Baka naman yung chuko-chacha kasi. Pinoy mapinoy. Dito ka. Ito, mading-dingig sa video. Ito pa asin. Suka ko lang suka. Ay, garapin ka din. Sino gusto ng balik sa putay? Kaya lagyan mo kasi suka yun, no? Kita mo kung mukha. Ayan o. Dilaw na dilaw. Dilaw na dilaw. Ang kainin nyo nga yung sisew. Sino mo siya yung ano? Sisiw. Dilaw na dilaw yung kanya. Dito ka kaganda. Bago to, bago. Hindi man balot sa puti yung sayo, ante. Bagong panganak. Ne, nagdilaw na eh, ina. Kaya ma? Ano na, titigan niya pa eh. Nagalima ako lang tayo sa hat. Ayan guys, maglupak-lupak na tayo. Ayan.
2 salang lang siguro yan. Yan si tatang na nag ano, bayo. Kita ka tayo. Vlog niya. Ako nang to ni kuha kada kayo tas silver no. Yung mayat na ito silang tumot ah. Yung ura ito mayat na ito. Kayo. Oh. Ay, kung tama nante, baka mahirapan maglagay ka pa na yan, malagay kayo. Nalagay sa puno ng kuwang, Ang ganda na yan ako yan. Sa kilikili mabuhos yan. isang luma na dyan. Gawin mo si kasi. Kumiling na ito. Panggatas yan. Kumiling na ito. Dapat dalawa yan. Buti na kain ka ng balotang. Ganun talaga. Ganun yan. Ilang kilo ito. Saan yung gamama dyan? Mama ng mama? JD mama daw. Ha? Mama ng mama? Oh? Mama, ito si mama. Ha? Mama ng mama yung batang yan? Where's mama? JD, kiss nga tita. Kiss tita. Okay, tita na. Okay na, okay na. Kiss na. Dito, okay. Maabot. Oh, kiss na dito si tita. Oh. Okay na daw, JD. Love you. Kamo. Dirty. Ayun pala si Popot. Oh, kiss na din si tita. Dito. Kiss na daw, kiss tita. Dito. Yun sa camera. Kiss. Flying. Flying. Oh, unggoy man yan. Oh, pasok na daw, pasok. Laka, bawal ka magdaan dyan. Ano ka magtanan? Oh, picture. Pasok ka na daan? Tukutata. Abutin mo ako tukutata. Oh, ilas yung tukutata. Abutin mo ito. Dimdam ako. Yun. Nakulnat na. Talaga kumiling na ito. Ito yata data ko ah. Sukaran sa nagbuka. Asukar at saka gatas agad oh. Pero may mga kwadagan. Ang gano'n mata. Basta? Hindi. Ayun ka. Medyo malapit sa hanggang natin. Matamis din ko. Ay, kun ko yung cream din sana. Masarap yung medyo malinamnam. Jumping on the bed. Asan na yung ano mo? Alas 9 na, andito pa kayo. Wala, nainitin na gaya. Ayan si tita oh. Nagkain ng balot yan, 2. Sa bagay, kuamot kita. Ramanan ah. May sama ito. Ramanan man, road. Ginagawa nila oh. Ano mga pinagkakaganapan niya dyan? Ay, ko na. Yung sa margarine. Margarine pa ba? Gaya. Sa ibabaw yun. Aya. Pang ano, toppings. Naggaganyan din kayo doon sa inyo, Tang? Uy. Hindi naglubo na ako. JD oh. Ah, gusto mo ganyan JD para magliit yung braso mo? Ha?
Kaninong alsong yan? Babayo sabi niya. Yang, look, oh. Oh. Sabi ni Lula. Wow. Cake. Mas magandang pang hiwar to. Yung sabi ni Lula. Madulak sa pumalo tayo dito. Dito tayo. Hindi mabalik tayo. Hindi mas tarabaw na. Kasi yung tagabayo niya. Ah. Yaw juga akang kanina. Hala, dito ko eh. Tunay yun. Tayo, di man. Ito na kayo dito ng maga. Dito tayo magkape. Ano pala yan? Baka Kala ko kurang saging yung lang. natay. Diba? Sabi mo yung tatlo. Ito, dalawa na lang to. Yun. 1 point. Kay daddy mo yan. Kadumot nagbalinan na ni. Kala mo ka kaunti. Nabasit nila. Okay. Ay! Nay, bawit mo. Okay. May isang ako nga dagos. Wala mo nang basit lang. Pero yun, ito na yung ating unang salang na nilapak. Pero ngayon lang akong parating. With ano yan guys, malagkit. Hindi mo na-experience yung kabataan na. Wala kang Hindi man ako nagalaya. Eh, karalupak kayo sa guardhouse, So, sa kapilya. hindi. Wala akong malalang nagalupak. Grabe ka naman. Ikaw, hindi mo na-enjoy ang pagkadalaga mo kung hindi ka nagdan sa ganito. Good girl niya. Good girl ako eh. Hindi yung gatakas sa gabi. Yes. Hindi ako gataka. Ako eh, madi may balbalayo. Hindi niya yawid dati. Gano, naipawis na yun, itatang yung balot. Uy. Ano pa yun? Na-experience mo ba yung kuya nung kabataan mo? Oo ka. Mas ba? Probinsya. Mas bate. Tingin ako nito. Matagal na Hindi. Nagkilad lang ako. Ayun palang pangpapayat ng braso, ante. Kami dalawa. Also, Malaki ng braso ito. Yung malaking alsong. mayugyug na yung Mawala yun, taba ng Bago braso. dalawa kayo, pag sinuglatin mo kasta na eh. Si Paul na. Daga kilog ng Pwede sa kitsan. Waraw. malagkit. Ba, hindi ito biro. Sarap yung ganyan mo sarap. Sawan mo sa ano. Dagdagan mo pa. May magaling natin dito, bagada. Sa balik dito, dito. Sa inyo yung dito? May sakin ba? Bagas na. Give up. Mga bigat to. Wala pang, kalalagay pa lang yung malagkit. Habang tumatagal ikwan, bumibigay. May teknik yan eh. Iniikot yan yung parang Generator ko yan. Wala pa. bagay, mas mura ng gasolina ngayon kaysa sa diesel. Gas yun, di ba kuya? Yan. Hi. Hi, Kulot. Hi, Kulot. Baka na namang momo. Pwede na to. Paglagyan na. Okay na. Let's go, let's go. Let's go na. Sino binalabas na? Baby. Baby. Baby.
likod ko. Sa yung cellphone ko. Ilagay mo dito.